Hi guys! For today's vlog, explore natin ang Hong Kong! So, hi guys! Na-traffic kami. So, nagkulang yung pamasahe ni Char. Dito niya lang kami nalibre. Imbis na inchon. Oo. Pasensya na kayo. Sa kanya pa talagang makakagawa ko ng inchon. Yung pamasahe ko hanggang Hong Kong. So, nasa harapan kami ng bus. Sa taas. Pakita mo sa Kasi, kanila. second. So, yun guys. Nasa Macau kami. And sadly, pinababa kami sa bus kasi close road na daw siya at hindi na raw pwede madadaanan. Nawala pa kami dun sa station para lakarin yung hotel doon. Nalaman namin na malayo pa siya. Wala lakarin namin. Pero wala kaming choice. Kasi nga, puro close road dito sa Mongkok Road. Yun. So, kumain muna kami para may energy sa paglalakad, girl. So, tomorrow. So, hello guys. Good morning. Yes, girl! Yun nga. Ano na kami ngayon? Kinabukasan na. Oo, day 1. Ito na talaga yun. Yung kahapon, trial lang. So, kahapon, bumaba kami ng nakakaloka. Hindi ko akalain na experience namin yan. So, yun nga, kahapon, bumaba kami ng bus sa Mongkok Road lang. Kasi, traffic talaga as in. As in talaga. Tapos, ayun, binababa kami ng Chinese. Chinese kasi hindi rin namin maintindihan. Basta sinabi niya lang stop, yun, bumaba kami. Oo, yun. Tapos, meron doon isang Pilipino, ano siya nang hihingi ng refund. Siyempre, mahal din yung pangasahe papunta sa pupuntahan naming station, which is ano to? Chimshansu. Chimshashu. Shashu. Ayun. Ewa. Tapos yun nga, guys. Dapat tong kami baba. Kaso, sa Mongkok na kami binaba, or sa Mongkok na kami road bumaba. Kasi nga, sabi ng Chinese, may mga pulis daw, then stop na daw, and close road na siya. So, yun. Tapos, ginoogle map namin siya kung hanggang saan. Girl, 37 minutes pa siya bago lakaran. So, kumain muna kami sa sa McDo. Then, after nun, kain-kain sa McDo. Nag-start kami maglakad. Nakakaloka, te. Kaya pala siya close road. Kasi nandun yung mga protesters. Kabado talaga kami, girl. As in, bilis mo maglakad, Char. Bilis mo gano'n. Mabigat yung dala niya. Hindi siya makalakad daw ayaw. Kasi nakakataranta talaga kasi nga may mga protesters doon. Then, hindi naman talaga akalain na magkakaroon ng protesters sa mismong araw na pagpunta pa namin. Tapos, hello, good morning! Yung sasakyan namin, nakakalords. So, ayun nga, although super haba nung nilakad talaga namin, nakarating din naman kami dito sa aming hostel. So, yun lang. So much for Hong Kong first night, Ayun na nangyari. So, ngayong araw na to, nag-aayos kami kasi papunta kami ng Hong Kong. Yun yung aming itinerary. Courtesy of kasama namin si Nan. Tapos yun, pag after namin sa Macau, pupunta kami ng Madame Tussauds. Yes! So, nakikita ko si Siwan, girl! Nandun pala si Lee Jong-soo. Akin lang yun. Sa si Siwan, akin na si Lee Jong-soo. Makaturo, te! Pinapakain. Akin na yun. Ayun. So, mamaya, pupunta kami doon. Then, update namin kayo later. Bye! Ay! Annyeong! Hi! So, ito po. Yamot na po siya.
nung makain dito, pati McDo, mahirap kainin. So, ayan, yung kami pupunta sa Hong Kong Museum of Art. Wala pa man, hindi ko dali yung tripod. Ito nga po pala ang behind the scenes. May photographer ka, te. So, hi, nagpo-picture kami dito sa magandang wall. Ayan, si Sinel and si Char. Dito sa magandang wall sa Hong Kong Art Museum. Super cat na niya. Din, ayan, nag-OOTD lang kami. So, ayan, silang dalawa. Diba? Ang galing. Ayun. So, after nito, kasi 9:30 na, supposed to be ang IT namin is papunta kami ng cultural center, which is there lang siguro. Over there lang. Hindi ko na alam. Then, after nito, pupunta kami para ano yung sa aming Kotay jet na Macau. Then, yun. Then, pupunta kasi kami ng nahirapan ako, no? Kaliwa kasing gabi. Pupunta kami sa ilagay mo sa Macau later. Kami sa, sa likod ng cultural center ng Hong Kong. And guess what? Ang ganda. Siguro ma-appreciate nyo siya kung mahilig kayo sa mga structural buildings and stuff. So, dito kita nyo yung isa sa mga sikat na tower ng Hong Kong. Hindi na kung kita nyo. Ayun yata. Yan. This one. Yun. Yung sikat na tower nila. Dahil sa paggawa ng architect niyan, kakaiba kasi, di ba? So, yun. So, yung mga bakla ng taon, nandoon, nagpipicture sila, again. So, kasi madami naman talagang OOTD, Instagrammable spots dito. Magandang kuhanan ng picture. So, yun. Dito nga kami sa China Ferry Terminal. Sasakay ng Kotay Waterjet. Papuntang Macau for 1 hour ang kanyang biyahe. So, hintay lang kami dito sa ferry. 11:15 ang alis ng Hindi pa sila nag-board. Hi! Pamakaw na kami. Ano yung tubig? Ginto. Hoy. Ibiya, ano ka? Ebian. Kasi yun sa Alabang. Ay, Ebian. Ano? Tinan mo. Talo ka. So, nandito kami sa loob ng Studio City Hotel. And super shala niya, Bex. Kahit siguro, yung amoy, grabe. Bex, buhay ka pa ba? Ayoko. Diba nakakasuffocate? Hindi pa ako nakakakita. Pangmayaman. Tapos, eto kasi, matagal na kami hindi nakakakain. Matagal, parang 1 day lang. Ang kinain namin, tinan mo naman, oh. Yan, sa, McDo lang. Yan lang yung nakain namin, girl. Tapos, ang budget namin per meal is $35. Eh, yung gatas nila, 33. Kaloka. Anyway, maganda din naman dito sa loob. Nakakaya lang mag-picture kasi nga, shala bells talaga siya. Oh, ito yung mga syrup natin. Siya, iit lang. We're here at Sandong Square. Yan, super dami ng tao, girl. Kamusta naman? Hindi mo na siya makikila na best. So, yun nga. Nothing special here. Siguro fountain lang. And more on, ito yung spots for tourists. So, papunta kami ng St. Paul Ruins.
And siguro, at ang dami Sa time. dahil kulang sa time, double time kami sa paglalakad. Anyway, kakaloka, ang daming tao, super, siguro dahil Sabado ngayon, and people's place to, I mean, talagang park siya, and madaming bilihin. Kaya siguro, super dami na tao. Anyway, naglalakad nga kami doon, more on lakad kami. So, sana naman pagbalik namin ng Hong Kong, makakain kami ng masarap, di ba? Di ba? Yeah. Nasa yung bakla ng taon, no? Oh, hi! Buhay ka pa ba? Takbo galore talaga kami para makaabot sa cottage jet namin pabalik ng Hong Kong dahil muntik na kami maiwan, girl. Then after na naghanap galore kami ng masasakyan pa Madam Tussauds, kaso ending nagtaxi kami para makaabot lang doon. Girl, lang mahal sobra. So picture agad kami ang mga lola ninyo dahil 30 minutes na lang ang time namin. Kaloka girl talaga ang araw na to. Hashtag takbo galore, hashtag hanap galore, hashtag Macau, hashtag Madam Tussauds, hashtag pagod. On a rush. Madam Tussauds! Hi, Edward! Hi! Mr. Sheila! Si Mia! Wait lang! Mia! Kaysa ka? Hoy, ako, wait lang! Wait lang ako! Ay, Mia, hindi abo! Wait, doon muna ako kay President! Shit! Kay Barack! So, eto nga. Ganda ka! Ganda ka! Ito yung presidente namin. Yes! Hi, President! Woo! Woo! Ako din! Ano ba? Oh, gaga, oh. Gaga, oh. Wait lang, Simon! Hi! Pogi. Ang pogi ni Simon! Oh my God! Hi! The next day. Hi guys! Welcome back to my channel. Char. Hi! So, nandito kami sa famous daw. Ayan. Yung makulay na building dito sa Hong Kong. And, yung dalawa nagpo-photoshoot na sila. So, ayun. Dito muna kami. Ngayon, for today's itinerary ay mostly maglilibot lang kami sa Hong Kong. Actually, it's a rest day for us. Bibili ng mga pasalubong and stuff. So, talaga, libot lang dito. Then, tomorrow, magdi-Disneyland kami. Yay! Bex, bina-vlog ko. Mini-video ko. So, we're here at the temple. Ay, hindi ko alam kung anong temple to. Pero for free siya. Pwede siyang punta. Dali, pwede naman yata. The tripod is a no-no. I don't know why, but we should respect the rules and regulations here. Or every establishment, diba? So, ganun. Nag-English ka, te? English proficient siya. Tanga. English. Nahawa ka, te? So, ayun. So, bawal. So, tinabi na namin for
security purposes. Sayang kasi kung makukuha. Ma-deport. O baka ma-deport kami. Dahil lang sa Taiwan. Hindi pa kami makapag-Disneyland. Diyos mo yun. So, hello guys, may mga restriction pala dito. So may mga ibang part na bawal mag-selfie or mag-cellphone, take ng pictures. And actually meron din dito na bawal, pwedeng mag-take ng pictures pero bawal 4. Ganon. So syempre kailangan natin i-respect kasi hindi naman tayo taga dito, di ba? So yun. So nagro-room lang kami dito or naglilibot-libot lang kami dito sa temple na ito, which is maganda ang ambience din. Practice din, oh. Lakad-lakad pa mo. Medyo masakit na yung paa ko. Ay, nagugutom na ako. Gutom again.